Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today po is very special dahil this episode po is in celebration of the 28 years wedding anniversary po of Mr. and Mrs. Bernie and Antoinette Pinaridondo. Sila din po pala ang nag-sponsor ng mga pagkain namin ngayon mga ka-studio. Maraming salamat po talaga ma'am at sir. Yes po. To Sir Bernie and Ma'am Antoinette, congratulations on your 28th wedding anniversary, ma'am. Thank you so much po ma'am at sir po for including us as part of your wedding celebration po. From Visaya Studio family po, from the bottom of our heart, congratulations po. Maraming salamat po, ma'am and sir. Shout out rin namin po yung tatlo nilang anak. Sila po ay sina Sir Gian, Hi po. Hi. Ma'am Blanche at Ma'am Bea. Hello po sa inyo lahat. Sila po ay nakatira ngayon sa Houston, Texas. Yan. Maraming salamat po. Ayan, start na tayo. Pray mo Pray mo na. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Tara po, kainan na po tayo. Unang-una po, mayroon namin ditong Oxtail Kare Kare or buntot ng baka. Ayan, meron po yung hipon, bagoong alamang. Yan po yung special request ni Ma'am Ann dahil Opo. isa po yan sa Filipino dish na paborito ni Sir Bernie. Yes po. Sarap po nito mang, grabe. Tapos ito po, shrimp, tempura, tsaka calamares. Calamares. Yan. Meron din kami ditong watermelon at naghanda rin kami ng cake. Opo, dahil mayroon celebration, no. Tapos dito po yung sausawa namin sa calamares. At shrimp. Yan, start na tayo. Ito kay Sax. Kasi ito yung mga gusto niya. Shrimp yan, be. Tapos ito. Yan. Dalawa para kuan. Ikaw Kain na po pa. tayo. Kasi yung sa akin yan. Thank you. Ito pa. Yan. Kain Let's na eat po. tayo. Kaon ka na, kisputing raw kay karon na. Wow. Kasi yung calamares. Next story yan na, episode. Ang sarap niya. Mm. Kanin na. Lami ay. Lami kasi ito slow pang. Nakapagluto po kami today, no? Kaso, tag na namin natapos. Kasi, kuhaan ba? Matagal kasi lutuin ba? Bali po, lansa namin to. Ano ako ah? Dito tayo.
Yung nasos, ang sarap nito, mang. Bigyan kita, mga. Mm. Iyan po. Wow, ang lapot na po ng sabaw nito. Mm. Kasi sa Sax po, hindi kumakain ng ganito, no? Ang ulam, no? Kinayan mo? Mm. Ito, ma'am, Mahingi yung ako ng gulay, ma'am. sabaw pa, oo. Oo. Ang sabaw, bigyan kita ngayon. Wow. Thank you, Pang. Mm. Ikaw lang ka dyan. Mag-enjoy yan si Sax sa calamares at shrimp. Sigurado yan. Mm. Yan, sabaw. Thank Ay, you, yabo na. Pang. Ay, yabo na. Mang. Ito, bagoong. Para mas masarap. Yan. Thank you. Ay, sorry. Sarap po nito. Yan, ito na po, Ang init po, mang. Kain po tayo. Mm. Kasi pag kare-kare, sabaw pa lang, nakuulam na, no? Dahil sa peanut. Mm. Sarap, Pang. Mm. Mm. Yan ko ng sabaw. Wow. It's it po ng kare-kare. Oxtail. Mm. Wow, ang lambot na niya, man. Mm. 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 Kaya pala paborito to ni Sir Bernie, Pang. Mm. Masarap pala talaga. Hindi kasi siya masyado nagluluto nito ba kasi bihira lang may tinda na Beef. beef dito sa amin. Butin lang, yung kapatid ko pumunta sa malayong mall dito sa amin, no? Mm. Tapos nakapadala kami nito. Mm. Kaya, nakuha namin yung request ni Sir, ano, Ni Ma'am. ni Ma'am. Napaka malasa niya. Tsaka hindi masyadong kuhan ba? Kasi pangalan ano? Hindi masyadong nakakaumay kasi kuhan ba? Bali unod mo laman talaga siya, hindi siya fats. Mm. May bagoong pa oh. Mm. Dagdag yung lasa. Mm. Ano na, ubos na yung kanin niya, Pang. Mm. What? Mm. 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 Hindi, manggod. Nami isa. Wala akong kamot sa cake. Gila na. Gila. Ano? Kuya, ang kamot mo kay nakuhan ko na sa cake mo. Punaan pa na yung rice na? Punaan pa? Napamanggod, no? Napagamay na lang kayo na. Hindi ka on. Nami kayo supon mo sa? Kaya sabaw lapot kayo ba? Mm.
Pahingi ako nito. Busan ka na pala, ma'am. Hindi ko namalayan, sorry. Okay lang. Yan. Sarap mo, no? Yan kita, madami. Sige. Kasi, yung style kasi ng oxtail, yung gitna niya, balibuto yan. Yung gilid na yung mga laman. Para siyang pata slice. No? Pero iba din mo kasi, kuhan man. Yung gitna niya talaga buto ba, no? Mukha napaka-busy ni Sax, no? Kaya kaya ko rice. Tingnan ako ha. Wait. Yan. Pahingi ako isa na ka. Akin to isa na ka. Ito ha. Thank you, be. Kanya shrimp. Ate tayo. Dagdagan ko pa yung kanin mo pang. Aktual to para maubos to, mayroon pa kasing cake eh. Kaya hindi natin makunan yung cake ba. Dami na din ito mo. Kuha na ko. Maraming yan pang. Dami na. Sa akin. Na makaw mo tail good. Gisa tayo ha. Ito, pre, kahumok na. Yan o. Itong maliliit mang. Maliliit lang din yung kuhan, laman ito bang. Busin ko na. Yung talong. Meron pa. Meron ba ka? Excuse me po. Wait ka na. Yan, wala na. Masabaw-sabaw na lang. Yan. To Sir Bernie and Ma'am Ann, thank you so much for Opo. sharing your blessing with us, Ma'am. Kabi, thank you niya, Bi. Mao ka? Ang niya na lang yan. Puno kay ba-ba. Sa'yo to? Sa akin ito. Ikaw pang. Hindi, okay na ko. Sa'yo na lang yung mga nagkuha na ako sa ganiha man. Kaysa, si Billy na uban. Ma, naman ang nani. Oh, share na lang. Yang ganyan, no? Oo na na. Crispy na. Wow. I'm faster. Hmm? I'm faster.
Nabusog ka? Mm. Masarap. Mm. Hindi makuhaan. Mm. Squid ni. Cute ni squid oh. Eat na. Oh, it's squid. Tapos na ako. Oh, it's squid. Kain ako ng kuan pa. Melon. See? Watermelon. Ikaw. Yung mo? Melon. Ay, sorry. Melon ka pa. Kuha ako ng mga kuan na plates pang gagmay. Pag snap na ko, ay, mga pa siya small na plates. Ha? Ikat? Tamis mo? Ano sa'yo? Ikaw, Biong? Hindi alam ko. Kanya lang isa man. Tabi mo yung isa man. Hindi man ko ganahan yung watermelon ko. Yan, slice muna natin cake mga studio. Yan. Liit lang mo. Kunti lang sa akin pang. Ito. Socks. Kaming dalawa. Busog na kasi ako eh. Wow. Yan. Wow. Okay. Tilawan eh. Magana, Sige, kuha na. kuha pa, Bi. Yan. Gusto niya yung chocolate. Gusto mag-get ko chocolate. Sa'yo, Padar. First taste. Iyukon na ito. Pwede, First iyukon. taste of chocolate. Ayun, mag-thank you ka kay Ma'am Ann. Thank you. Go na. Thank you. Gana, go. Sound pa, thank you. Thank you, Ma'am Ann. Mm. Thank you, Ma'am Ann. Sir Bernie. Mr. Bernie. Yan. Yan. Napa. Magana, kuha na. Tagan. Nagana, gana. Wow. Cherry. What? Iyukon ni mo. Na. Kiss So me na po. para kwan fire. Na birthday no? Ang cherry. Kita lang sa loob ah. Yan. Oops. Ayan. Icing pa para. Icy monster. Ito ng dilawan. Mm. Nami na. Sarap. Sana rin tayo rin pa no. Umabot ng 28 years. Ang laki na no ni Sax. Sarap siya mo no? Cake na ko. Ayaw mo? Masarap yung cherry, be. Cherry. Na, eh. Try cherries. Hindi, bata mo lang. Ilagay mo dyan, ay.
Tangan, di anak. Hmm? Ano Diya, na? diya, nagaw. Mama. Na, See. pwede, magamo na. Saka chocolate ba? Daghan na. Like icings. Kung di pares man kay kani. Ang pangon. Sarap din pa, no? Ito din. Matamis yung cake ba? Ang watermelon kay watery man good, no? Sarap pala. Yan. Icing. Yung kay Sax po, icing lang yung kinakain niya. Yan, ay, tapos ako mang. Black icing. Black icing. Ayan po, tapos na po kaming kumain. Sobrang busog na busog po kami sa mga handa namin today at sobrang enjoy po namin. And once again po, congratulations sa 28 years wedding anniversary to to Sir Bernie and Ma'am Antoinette. Ayan po, more years to come and more blessings to your family po. Maraming salamat. Maraming salamat po. Shout out po na kami mga studio, mabilisan na po ito. Shout out Zeni Cuzon, Princess Pilar Makapili, Chris Di Mayo, Chasis Vlog, Jobert Fernandez, Susan Garcia, Padios Family from Bacolod, Lawrence, Lance at Princess, Hello. Elaine Gabutero, Tuliao Family, Paralehas Idnit, Inday sa Bukid, Jamaica Anyosa, Hani Latumbo from Ormoc City, Meds Ju TV, GR Dimaano, Evelyn Padua from General Santos City, Elmiranda Adel, Louis Samarita, Chian at Anthony Estacion from Sablayan Occidental, Mindoro, Filmer Kulasing from Mental, Davao City. Kayo na po lahat mga ka-studio. Sana po nag-enjoy kayo dito. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye. Bye!